Alright guys, so on this video, mag-tutorial lang ako nung na-discover kong Android app for GoPro. Especially, applicable to para dun sa mga hindi pa makapag-afford ng external mic. Especially for GoPro Hero5 pataas. Mahirap makahanap ng mic adapter na kasi medyo pricey siya. So, kailangan natin, syempre yung GoPro, what I have here is Hero5 mobile device and Bluetooth earphone or kahit normal na earphone, pwede siya. At basta may mic. So, ang idea is, connect natin tong phone, yung GoPro sa phone through Wi-Fi. Tapos yung Bluetooth earphone will be connected sa ating mobile phone through, of course, Bluetooth. Then gagamit tayo ng app, yung MYK App or mic. So ang proseso is para siyang remote control ng GoPro, pero pwede ka mamili kung saan yung audio source. Pwedeng galing sa GoPro, pwedeng manggaling dun sa earphone. So, for example, ito. So, buksan muna natin yung GoPro. Okay, yan. So, medyo low bat. Sana gumana. So, dapat gumagana. Nakabukas yung Wi-Fi connection. Then, sa ating mobile phone, buksan natin yung Wi-Fi. Then, hanapin natin yung camera. Okay, so connected na ako. Then, eto, sa Bluetooth, kakonect natin yung Bluetooth earphones. Anyways, galing to sa kaibigan natin, nasa US, niregalo ni Kuya Abet. So, shoutouts Kuya Abet. So, that makonek ko muna siya. Pakita natin. So, connect ko muna sa Bluetooth. So, yan, connected na rin. And then, we'll go to the mobile app, which is yung MYK. Alright, here we go. So, kung makikita nyo, ayan, connected na yung Wi-Fi and connected na rin yung Bluetooth. So, there are two options. Yung options is itong GoPro and yung MYK. So, choose natin yung MYK app dito. So, I'll choose this one. Mag-record na siya. Ayan. So, tap to preview. Okay yan. So, makikita natin kung ano tong makikita nung GoPro. So, yan. And then yan. Same perspective. Ang ganda rin dito, may telemetry. So, merong speedometer. So, applicable para sa ating mga nagmo-motovlog. So, paano siya nag-work? Stop ko na yung recording. So, yan. Nag-download na siya. So, wait na lang natin. Then, papakita ko sa inyo mamaya yung difference or comparison nung galing sa mic ng GoPro at from audio source din sa Bluetooth earphone ko, which is gamit-gamit ko ngayon. Suot-suot ko. So, let's see. Mix and edit.
Alright, so if you want to see, dalawa yung options. So, isang GoPro audio volume level, and yung isa is yung MYK audio volume level. So, yung GoPro muna. So, kasi ito yung source eh. So, play. Sorry, di-disconnect yung Bluetooth para madinig nyo. Okay. Okay, so, nakita natin kung ano to. Makikita no? GoPro. Ayan. Same perspective. Ganda rin dito, may telemetry. So, pero speedometer. So, applicable para sa ating mga... Okay, so pause natin, and then try natin yung sa MYK, which is yung source is yung Bluetooth earphone ko kanina. Play. So, paano siya nag-work? Ayan. So, tap to preview. Okay na. So, nakita natin kung ano to. Makikita no? So, tingin ko mas smooth siya. Titingnan niya lang yung frequency, ganda rin dito, hindi ganung kasabog. Pag pinagsabay natin, alam ko kailangan i-sync to eh. Pero paano siya nag-work? Yan, medyo hindi siya sabay. Pero madali nang gawa ng paraan yun. So anyways, free up siya. So hindi ko siya pinapurchase. Pinag-iisipan ko pa kung ano tong makikita no GoPro. So yan, and then yan. Same perspective. Kung ano tong makikita no GoPro. So yan, and then yan. Same perspective. So bukas na ang data para malaman natin kung magkano. So yung Pro is 1,050. So this is for good for 1 year. Semi-annual 680 and 209 monthly. So medyo pricey rin pala. Now, meron siyang lifetime purchase 1,550. So pinag-iisipan ko pa talaga kung goods ba siya. Pero may napanood kasi akong iba na mano-mano nilang sinisync yung audio, nire-record nila sa mobile phone, which is dito naka-rec pa na, nakapatong na, tapos meron siyang editor kung paano mo siya i-sync. Tapos iba pa sa features, sabi ko nga kanina, may telemetry, which is pag umaandar ka, kasi naman yung GoPro Hero5 natin is may GPS data, so good thing may pwede mong gamitin yung speedometer. So hoping ito nakatulong to. Hindi ko pa siya nagagamit sa ride, pero subukan natin next time. Ciao!